Yan. So, good afternoon, guys. Good afternoon, ma'am. Good afternoon po. Yeah. So, kamusta sa? Kikita ba? Model ako ng isang apparel. Si Gon. So, kamusta yung mga gumawa or nag-try gumawa ng plates last or yesterday? Do you have any concerns, clarifications? 1 o'clock. 6 pa lang. So, yan. Before I proceed with the second discussion or yung 02, this one, magsasample na naman ako dun sa 1. I think this is job sheet and project sheet. So, yan. Dun sa mga nag-pass, the problem is this one or most na nakuha kong error is this. Tapos, syempre, ito, 1.02. Ito medyo okay lang. Pero gagawin ko. So, 1, 1, 2, and 2, 1.02, 1.07, and 1.09. For this one, ito lang yung pang-apat. Kasi most of this are all lines. Ito lang, itong inclination niya, yun yung naging problem. Okay ba? Okay ba ang connection ko? Narinig niyo ba ako? Yes po. Yes po. Okay. So, thank you. At least may kumakausap sa akin. Joke. So, yan. Ang usual naging error dito or yung nakikita kong lumalabas na error pag nag-check ako is that when creating lines, hindi nyo na naman ginagamit yung ortho or hindi nagagamit yung ortho sa ISO draft. So, for this one, nahiro mo lang or gumalaw yung iyong cursor tapos nag-set ka ng line or nag-create ka ng line. So, kaya nagkaroon ng inclination or ng angle. Pero ito kaya, this is aligned or parallel dito sa line na to. So, dapat straight line to. Okay. Oo, 6 pa lang. Baka nalimutan nila ang ating link. Sandali. I'll resend the link. I hope you saved the link already para hindi na kahalusan natatahuban siya or natatakpan siya ng ibang mga messages. So, kung mapapansin nyo, ako lang kahalusan lang nag-send ng information. So, yan. Ay, by the way, pag ask ko na rin kayo, if you haven't liked the school's page, Facebook page, so CICT, Southeast Asian Institute of Computer Technology, para at least updated kayo if ever may bagong course or may bagong computer course na i-offer. Lalo na, I think, baka next year mag-start na yung CSS. So, computer system services, or basta CSS, NC2 course. So, yan. Okay. 9 out of, so kung makikita nyo, I have sa class 35, may nag-leave na ng group kasi, yun na, naging honest naman siya sa akin na wala siyang background and akala niya malalampasan niya. So, kailangan talaga na mag-undergo muna siya ng module 1. Pero I've provided options naman eh. If you can review or dun sa mga previous videos ko na uploaded sa YouTube, kung ma-understand mo yun, walang problema. Malalampasan mo itong module 2.
Pero ang kailangan kasi talaga dito, may background knowledge ka na kay AutoCAD. Maski yung line command lang, pero most of the time, yun, basic knowledge. So yan, sige, 13. 11 out of 35. Yung naka-yellow pala dun sa binigay kong attendance, yun yung hindi nagpaparamdam sa akin. Though, nag-register sila. I've texted them multiple times. Tapos, with no reply. Yan. Na-scene zone ako. Anyway, sige, let's proceed. If you don't have questions or clarifications, let me do first 1.02. Ito, I think nasa job sheet ba to? Sandali. Let me verify sa aking PDF file. This is project sheet. Project sheet. Sheet 1.02. Sige. For here, you can start or kung akong gagawa nito, well, ako naman talaga ang gagawa now. Magsa-start ako dito sa large part. Itong main house, parang extension. Yes. Okay, I'll mute muna ha. So yan, first again, we're going to activate the ISO draft. Then toggle i-ano mo na si ortho mode. So for this one, this is 2, 4, 6 by 5. So start mo na ako dito. Pababa. This is 3. Like, pala yan. 6. Oh, this one is, yan. So, para ma-check nyo din, dapat naka-on ang quick properties nyo. So, when you select a component or a line, lalabas kung ilan yung length, ilan yung radius, or whatnot. So, yung properties niya. So, line. This is 3. Then, I'll create this middle part. Sample lang ng ano naman to eh. Pag hindi nakukuha yung midpoint, you can type MID para to specify the object snap. Connect mo na yan. So I'll delete this. Then, selecting, ito lang. Copy. Then, for the length of this is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 siya. 8. Then, connect. Yes. Okay, so for this one, I'll make lagay muna here para at least nakikita nyo yung itsura niya. So this is the main house or the main building. The main part. Tama ba? So yan. Para magawa ito, as you can see, if you zoom to your module, this is not parang saktong 1. Kasi yung measurement nito, 1 grid is 1 by 1. So ito, this is 4.5. So dyan pa lang. So kailangan mo dito sa part na yan, ang height niya 4.5. So gawin na muna natin to. So this is 2, 4. Okay, 2, 2, and 4. 2. Yan. Then, line, mid, F5, this is 4.5. Okay.
Then, idediretso ko lang to. Sabihin natin, diretso, exaggeration. I will make this diretso. So, how will I get this point? So, itong ating roof or yung face ng bubong, ililipat or ikakopy natin dun sa middle part here. Then, ang intersection nito, wait lang ha, ang intersection nito at saka itong linya na to, this is, or ito na siyang part. Mute. Okay. Yung mute. So, I'll copy this, CO, F5, this is 4. So, yan. You just have to trim this muna. So, hindi ito ha. So, kailangan muna nating makuha yung taas nito. So, I'll toggle again. From this part, I'll go up by 2. Ay, 2. Not 2, but 3. So, ito ang idudugtong mo here. Or ito kasi. So, I'll delete this already. Yan. Huwag mo nang malilito ha. Then, from here, I'll toggle again. This is 2. Ay, bakit? 2. Enter. Tapos, I'll connect it here. Create another line here. Wala ba ako? Then, line here. 3. Connect it here. Then, nasaan na ang cursor ko? For this part, huwag niyong i-connect ito papunta doon ha, hindi pa. Kasi kailangan mo munang iusog siya ng dalawa, yung parang ganito. So, you just have to copy this. Yan. Tapos, this part, yun yung i-connect mo doon. Okay. So, trim the excess. And delete yung hindi kailangan. So, that's your barabahay. Now, medyo iba ang itsura here because ang ginawa ko kasi dito, nilagyan ko ng thickness yung line. So, kinain yung thickness yung medyo different dyan. Tell me if nagpa-fluctuate yung signal ko ha. Pero pag upload naman yung video, pag in-upload ko yung video, dire-diretso. Okay? So that's for 1.02. I hope ma-clarify kasi yun nga, ito yung pinaka error point here sa object na to. So at least magagawa nyo na. Next is 1.09. Ito, skip muna ako dun sa 1.07. So 1.09. Now, for this one naman, ang nakita kong error is in-expect na naman na ang length nito is 1. So this is not 1. Kung makikita nyo din dito, lampas siya dun sa isang grid line. So hindi nyo ang kahalusan nangyayari. This is gawin natin 2 and 1. Tapos 1. Tapos i-connect here. Then, of course, copy mo. F5, 3. Then, this one, connect it here. Again,
Hindi na. Copy ko na lang. Hindi na line. Yan. So, ito yung nagiging error ha. So, ika-clarify natin to. This one is 3. Then, F5 ka naman dyan. F5. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 by 6. 6. Angat ka ng 6. Tapos, 2. Then, connect mo dyan. So, for this one, 1, 2, 4, 6. 6 din. So, 6 by 6 by 6. Pagdating dyan, saka mo i-connect dito. So, again, this is wrong. Because what you need is, I'll change the color of this one, is ito. Ito ay pareho dito. Okay? So, paano mo makukuha yung length here? So, kung mapapansin mo, this one, naka-ortho ka. So, tama yung orientation mo nitong line. What you need to do is just extend this. Sabihin natin, tinanggal ko to. Line. Hindi mo alam yung exact measurement. Papasobrahan mo na lang. So, walang problema dyan because si AutoCAD na bahala dyan to adjust. So, for this one, I'll delete this part. Just copy this point to this one. Tama naman kasi ito eh. Ang mali lang is yung length niya. Then, okay. So, let's delete. So, yan po. Let's trim this out. So, yan siya. Ang length nito, kung nagawa nyo ng tama, should be 1.3333. So, in case mawala kayo dahil nag-fluctuate ang signal nyo, that's fine. Meron kayong mababalikan na video na isisend ko after our online session. Ang medyo problema lang, pag ako ang nawala, so in case ako yung mawala, biglang nag-brown out, biglang nawalan kami ng kuryente, or biglang nawalan na kami ng connection. Apologies, guys. So, dapat ako yung instructor, ako yung hindi nawawala ng connectivity. So, yan. So, that's for this part. So, 1.09. Di-proceed na tayo kay 1.07. Okay. So, dito sa part na to, medyo may problem. Kasi hindi ko na-indicate kung ilan ito, yung height nito. But if you're going to, if you're going to assess, this should be 1, 2, 3. Itong height na to, 1, 2, 3, kasi nandiyan siya. So, yan. But if you create, if you assume the height is 2, that's not a problem. Basta tama yung object mo, itatama ko yan, hindi ko mamalian. So, yan. Okay, for this one, first, I'm going to set my base. So, this is 2, 4, 6, 8 by 5. So, okay na itong cursor na to. Line tayo. Palitan natin. Balik. So, as you can see, I don't, hindi pa ako nagsiset ng layer ha. Hindi pa ako nag-create. I just used the properties in changing color. Pero meron
meron akong additional or supplementary discussion regarding layers and dimension styles. Though, dun sa nag-basic na sa akin, yung BA007 ko, na-discuss ko na. But then again, kailangan ko lang siyang i-review para dire-diretso. So, ow. May barking. So, I'll mute muna. Okay. So, again, set ko muna by layer yung color. Ipa-plot ko na yung ating base. So, that's 8 by 5. Line command. Again, naka-on ang ortho, on ang isodraft, isoplane top. So, this is 8. Doon. So, medyo malaki. Zoom natin, 5. Okay. Then, ilapat na natin yung height, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toggle, F5. So, 6. Then, dito tayo. 1. Sige. 1. I'll cancel. Another line command. F5. This one is 2. Okay. 1. Ay, 1. May bakit 2? 1. Let's connect it here. Now, for this one, 1, 2, 3, 4, space yan, pero gagamitin ko siya as reference. So, gawin ko lang tong 4. Then, I'll select this 4 lines. I'll copy na lang. So, hindi dito patagalan, dapat pabilisan tayo. Pero it doesn't mean na dapat super bilis nyo na. Kung nagpa-practice pa rin kayo, that's fine. Walang problema yan. So, darating kayo dun sa point na nakikita nyo yung object, tapos naisip nyo na kung anong strategy ang magagawa ninyo. So, for this one, let's set this height. So, ang gagamitin ko, ito, toggle to, tapos I'll copy this. So, habang gumagamit ako ng mga modify commands, walang problema kung ulitin nyo na lang na mag-line na lang, tapos connect. Again, it's your strategy. Papakita lang ako ng iba't ibang proseso. Tapos kayo ang magdi-determine kung anong strategy ang much better sa inyo or mas saan kayo gamay. Okay? Now, for this one, for this curve, this is a quarter of an ellipse or an isocircle. So, ang center niya is yung corner ng ating box. Ngaya, kung ipo-portray natin na isa itong box. So, this has a dimension of 8 by 5 by 6 na box. So, yung isang kanto doon, dito sa kabilang side, yun yung center ng ating isocircle. So, pwede mo nang ma-determine kung ano ang radius niya. So, to count, 1, 2, 3 from this corner or from the center kasi ito na. 1, 2, 3, 4. So, ang radius niya is 4. Kailangan muna natin gawin yung imaginary na corner niya here. So, this is 4. Line. 4. So, hindi ko na kailangan ibalik dito. What I need is this reference line lang. So, I'll use ellipse, I for isocircle, center, then kung hindi naman ako magta-type ng 4 as radius, you can select the endpoint. Okay? So, yan. Then, you can trim this already. So, I'll trim. Yan. Then, for this one, pwede ko nang makopy dun sa mga endpoint na yan. Copy. Then,
So, hindi ito pandadaya, yung copy-copy, kaysa dun sa ellipse ay center for enter. Ganyan. So, this one, the the use of modify commands nagpapa-easy sa ating mga CAD users. Ano? So, ganyan mo na siya. I'll delete this extra line or the reference line, I mean. So, ito na. Kailangan na natin itong height na to. So, as I've said earlier, this is 3 yung height niya. So, using the ortho 3, then F5. This one, kahit, di ba, this is 1, 2, 3, 4. Pag nag-4 ka dito, syempre lampas siya kasi nasa likod siya nitong part na to. So that's okay. Ititrim mo naman siya talaga kasi yun na nga parang projection siya. Ibig sabihin, kung naka-isometric image siya, hindi mo man talaga makikita yung linya dito. Okay? What else? So, how can we create this line? Now, again, this is lampas sa 2 na measurement. So, 1, 2. May putal siya dyan, but hindi mo naman siya pwedeng i-measure by using your ruler. And using AutoCAD naman, bakit ka pa mag-ruler? So, ang gagawin mo, create line, endpoint, F5, straight ka lang dyan. Yan. The intersection of this line, the straight line and your curve is the point for this one. Okay? So, trim na natin. Okay. Pwede din natin itong gamitin as our reference para gawa dyan. So, as you can remember, this is 4. Length nito ay 4. So, ito siya. 1, 2, 3, 4. Buti hindi ko pa tinrim para hindi na ako mag-extend. So, again, the intersection of these two components is this point. So, trim this one and this one. Meron ka ng ganyan. So, that's how you create 1.07 project sheet 1.07. So, again, be careful when creating your ISO lines. So, dapat naka-on yung ortho. However, for this parts, yung mga may inclined, yung hindi naman sakto dun sa ISO plane natin, i-off nyo, i-toggle off nyo na lang yung ortho. Though, kailangan nyo ng point, yung endpoint to endpoint or midpoint. Use whatever you can para mapadali yung inyong replication. Makikita yung files ng activity. Nasa Google Drive po siya. Sige, pakita natin ang Google Drive. I've given the link sa Google Drive. Okay, so sige. Okay. Activated na nga yung 03 eh. So, for the 01, nandiyan dyan yung PDF file kung saan nandoon yung mga gagawin na activities. Dito nyo gagawin sa DWG file. So, kailangan i-download nyo din ito. So, for today or for this afternoon, dalawang file lang yan, the PDF and the drawing file. Tapos, again, activated na, lalo na doon sa mga nakatapos ng 02 or actually hindi pa i-activate ko lang. So, for 03, kung matapos nyo naman, pwede na kayo mag-proceed sa 03. So, yan. Though, ang lecture ko nitong 03 is sa Thursday. Again, let me remind you na wala po tayong online session tomorrow because it's your time to finish or to do the activities.
Pero magbibigay po ako ng attendance link. So please, pag nag-send na po ako ng attendance link, attendance lang naman. It will just take a few minutes, 'di ba, to answer. Okay? So yan. Okay. So for the job sheet, ito naman, similar ito. Similar. Hindi, iba. Yes, this is similar with this one. Okay? Kasi yun din yung principle na gagawin natin eh. This one is inclined. Hindi siya sakto dun sa one. Okay? So this will depend on this inclination. Okay. So let's do this. Dahil ito inclined, dun ka kukuha ng base sa saktuhan. So, pwedeng dito, ang dalagan ko, pag ganyan, pag ganyan, pag ganyan. Then here. Or ito na lang. Dito ako magsa-start. Pataas. Then, balik here. So, line. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, 5. Then, 2, 4, 6, 7. Then, taas 2. Toggle F5. 3. Taas ka naman. F5 ka uli. 3 again. Then, F5. F5. 2. Ay! Naputol. So, dito 2. Then, 4. So, this is that point. I-connect mo na lang dyan using object snap. So, endpoint. So, you copy what you can para hindi ka na line command. At least, ano ka na lang, copy. What else? Ito. Copy. Ay, dapat pala ganito. So, 1 and 2, copy. Here. So, kinopy ko rin siya kasi kailangan ko as reference para dito sa length na to. So, line. This one. Straight mo lang. Pasobrahan mo if you want. Kasi, you can use the trim command naman eh. So, after, copy this. And this one. Yan. So, to determine na kung talagang hindi siya sakto na 2, 4, 6, you select your component. Tapos, makikita mo, it's 5.8. So, hindi siya 6. Iba ang magiging itsura niya pag 6. So, yan. This is just parang follow-up. You can do this, lalo na kung nakakuha or na-error nyo ito. Once na nasubmit nyo na, tapos na-checkan ko, kung may error, ibibigay ko sa inyo yung feedback, yung screenshot na may error. You don't need to resend the file to me. Ang kailangan nyo lang, i-practice nyo dun sa file nyo. At least, alam nyo kung saan kayo nagkamali. Ayusin nyo na lang sa sarili nyong file. Okay? So, that's for a review dun sa 01. I will now go to 02 yung sa discussion. So, ito lang naman, mga tips. Creating an isometric drawing part 2. Kasi parang similar lang din siya dun sa kahapon. Ano lang siya, additional tips sa pag-create ng isometric drawing. Ay,
Actually, hindi lang isometric drawing. Yung mga components pa kasama ng isometric drawing. So, again, this is 8 hours. Medyo madami ito. And may nakapagsabi sa akin kagabi na yung sa activity, parang lugi pag lugi yung mahaba yung pangalan. But wala tayong magagawa. Meron ako dating naging student na short lang, parang ilang characters lang yung ginawa niya because ang full name niya, ilang characters lang din. So, walang problema. Okay? So, this is just an additional discussion. Pero isometric drawing pa rin. So, for part 2, creating an isometric drawing. Tapos, aside from isometric drawing kasi, you need to create your orthographic views. So, ano ba yung orthographic view? Yan yung term to call yung top view, right side view, left side view, or front and side views. Yan. Kasi may mga objects na you can create yung isometric drawing niya. However, ang babasihan mo si orthographic kasi nandoon yung mas detailed. For this example, so we have here this object. I know this object, may measurement siya. Not the meters or centimeters or feet, inches na measurement ang tinutukoy ko. Yung measurement lang niya na 1 by 1. O, 1 by 1 by 1. So, this one, you can count the boxes to measure or to know the measurement for the length, the height, and the width. Pero kung ayaw mong lagyan or syempre sabi ko nga kahapon, very tedious yung paggawa nitong grid lines and hindi ko na sa inyo papagawa kasi nung nag-try ako as in yung dating module pa, inisa-isa ko yan tas halos maduling ako because I'm using different colors tapos yung mata ko medyo it's very colorful kasi akong gumawa. But anyway, so doon sa orthographic view, doon sa mga side views, top view, ka maglalagay ng dimension. So, yan. And hindi ka lang basta gagawa ng orthographic view. Meron tayong parang ang kailangan i-align para at least mas madali siyang ma-determine kung tama yung ginagawa mong drawing. So, for this one, we have top, left side, and right side. Hindi na ako nag-front, hindi na ako nag-side. So, left side is yung pink color. Then, the right side, syempre right ko. Right is the blue one. Then, the top view is red. So, here, yung edge niya here, yung edge ng object natin, naka-align dun sa left side na edge niya. So, ito, this part. So, itong parte na to, align siya here. So, mas madali mo siyang madidetermine. And also, para mas madali mong makita na, ay, sakto ba ito? Punta tayo dun sa model view. Nandito yan. Then, yan. Dapat, ito, 7 siya, di ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And this part should be or should have a measurement of 7 also. So, yun yung pinagagamitan nung ating pag-align. So, may mga pagkakataon kasi, hindi ko sinasabing gagawin ninyo din, ang nangyayari, I'll copy this para ano. Ito, tatanggalin ko ha. Tingnan nyo kung gaano ka-tedious. I'll turn off the ortho. Yan.
Okay, sinabi ko lang. Oh, ma'am, din drawing ko lang naman yung yung binigay mo. Okay? But how can you determine or kung dito sa top view mo, you have 7, how can you be so sure na this part is 7? So, kailangan gumawa ka na naman ng another dimension. So, I'll copy na lang. So, when you do this, wala din problema. So, ang gagawin mo lang individual, 'di ba? Pero, ang kinokonsume mo is the bits sa iyong file size. Mas okay na naka-align siya para itong 7 na to, isang beses lang siya dyan. Parang naka-align na siya eh. Alangan naman ulitin mo maglagay ng 7. But depende sa gusto nyo. Kung hindi ma'am, gusto ko lahat may dimension. Well, that's fine. Pero do not naman over dimension. Kung pwede lang naman siyang ma-modify na ganito, so isa lang naman. So you use grid lines para dun sa makakakita ng inyong drawing, malalaman niya na ini-align pala ito. Ito, ang top nito, top din nun. So mas madali mong or mas madali dapat ma-imagine ng inyong checker yung inyong object. Okay? Naintindihan po ba? O medyo malabo? At least may nagsimbag. Clear po. I hope na clear talaga dun sa iba. Yeah, thank you so much kung naintindihan. So, yan. Actually, tip man lang talaga siya. So, pero mas maganda nga na i-follow para at least madali. So, ito po ang inyong activity. Let me check dun sa aking attendance. Hindi pa ako nagbibigay ng attendance link. Wait lang. I-check ko lang kung sino may pinakamahabang pangalan. Dali. Anay. Tama lang naman eh. Meron ako dati 4 na name. 3 name. Tapos mahaba din yung last name. Carry lang. So, eto po. Eto. Ang nakalagay dito. Create a new file. Save it as, syempre yung your last name, then first name, activity, BAB-2.dwg. So, create an isometric drawing for your full name. Hindi yung nickname, full name. Your last name, first name, and middle. Middle initial. At least full name yun, using the letters provided below. So, grids have a distance of 1. And for the left side, hindi ako na-trim. May nakita ko. For the left side width, you can use 1, 2, or 3 as value. So, yan yung thickness. Ito yung sample. So, this one, I did a sample for my name. Binasihan ko lang siya here. So, ito po, for the R, ang height niya, 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, yung dulo nung R mo is 1, 2, 3, 3.5. Kalahati lang yan. So, yan. Pwede mong makuha using this point. This is half nitong grid. Tapos mag-create ka na lang ng circle. So with the radius of this is 0.5. Ang radius nitong malaking circle na to is 1.5. Okay? So as you can see, may blue crosshairs. So meaning siya yung center.
Dahil isa lang nakikita mo dito sa dalawang curve na to, meaning isa lang ang center nila. Okay. So, for this one. Pero ito, naka 2D, nakalapat. Syempre, ang curve natin or ang circle natin sa isometric, we're going to use isocircle under ellipse. So, yan. So, kung mahaba ang pangalan ninyo, di-practice. At least, pwede naman hindi isang haba. Halimbawa, may second name ako, Razel. Ano po, magandang pangalan na second name. Razel France Aldecoa. O, dito yung sa ilalim yung France, tapos sa ilalim naman yung Aldecoa. So, pwedeng hindi isang linya kasi pwede nyo, hindi nyo na siya mapipicturan na malinaw kasi mahaba siya. So, ang mangyayari na ganyan siya. So, liliit. Pero kung below siya, mas pag pinicturean nyo, maganda ang kakalabasan. So, yung tinutukoy na na length for the left side, ito. So, what I used was 3. Yan. So, pwede naman 1. So, ang mangyayari lang pag 1, bago ko. Pag mangyayari 1, liliit lang siya. Okay. Also, dun sa ito kasing isometric drawing na to, walang problema kung ginagawa nyo pareho. Example, balik tayo dito sa model. Example ko na lang. Asa na yung... Ito, pinatry sa akin to nung dati kong estudyante. So, let's use this R. Okay. I'll copy this. Yan. Tapos tanggalin ko muna ito. Now, activate isodraft. I'll copy. Tapos, let's use a distance 1. Okay. Tapos, i-connect mo na siya, di ba? Ganyan. Naka-ISO na layer. Wait lang. Okay. Kailangan mong i-delete yung mga hindi nakikita. Paano ba? Example. Diba ito, may thickness ako ng 1. Kinopya ko lang yung pinaka letter R. Kaya lang, hindi ko nakikita kung saan ako mag-delete. Ano ba yung i-delete ko? Okay. For this one, dahil ito yung corner mo, natural, yung nasa likod, hindi mo nakikita. Tama? So, isipin mo na lang na parang may isa kang box sa harap mo. Kung yung box na yan, hindi clear o opaque ang hindi mo makikita yung kabilang kanto, 'di ba? So, similar din kay isometric drawing. Hindi mo ito kailangan, so you can delete this. Ano ang kailangan natin? Ano pang hindi kailangan? This one, hindi natin to kailangan kasi hindi naman siya nakikita. And ito yung nasa loob, hindi naman siya mapapansin. So, you delete. Yan. This one, hindi rin siya. Pero kailangan natin itong line na to. So, I'll get the quadrant, then connect it to, hindi tangent, nasa na yung quadrant? QUAD. Ay, quad. Yan. So, saka ko iti-trim. Yan. Yung sa likod, yung sa ilalim ng R. So, ito, i-connect mo. So, this one, yung likod nung tangkay ni R, hindi mo kailangan. Pati ito. So, delete. This one, wag mo itong i-delete lahat. So, iti-trim mo lang siya.
this one. Then, line ko dito. So, yan na yung itsura niya. Ito kaya, medyo makapal, walang problema. Mas madali mong may imagine yung hindi kailangan. Pero for haranihan or medyo manipis, kailangan, yun na nga, di ba, yung sabi ko nung orientation, you need to have an imagination 5 times. Yan. Hindi naman natin kailangan yung 1 dito kasi hindi na rin siya, natatahuban siya nito eh. Diba? Okay. So, yan. Gagawin nyo po ang inyong pangalan, buong pangalan. I-check ko yan. I-check ko kung tama ba. Okay. Yan. Kung medyo mahaba ang middle name nyo, di middle initial, basta full name. So, that includes your first name and your last name. Si middle name, kung nahihigusan pa kayo, buuhin. Kung hindi, kung walang middle name, that's fine. Kung medyo mahaba, middle initial. Yan. Next, that's for activity sheet. Ito na, medyo madami na ito. So here, you need to create, open muna job sheet BAB-2. So, meron yan 10. You need to replicate the orthographic view on their designated location. Meron dyan, top view, left side, right side. So, the file is, wala dito yung file. Ganyan. So, yung file nyo, provided naman itong boxes. So, kailangan nyo lang i-drawing sa designated position niya. Huwag nyo ilalagay yung left side view dito sa taas. So, kung anong nakikita nyo sa taas or kung saan nyo ito nakikita, doon nyo rin i-draw. Okay? Then, provide annotations for orthographic objects. So, may I know doon sa mga bagong enroll or bagong students ko, do you know how to add or how to create dimensions? Yes. Yes? Yes po. Okay, so mas madali na lang para sa inyo yung paglagay ng dimension. So, wala munang maglalagay ng dimension dun sa isometric object kasi we have a different discussion for that. So, lahat lang ng dimensions or annotations nyo, dun lang siya sa orthographic. So, as you can see here, naka-align na naman siya. So, yan na. Ipapapractice ko sa inyo na dapat align. Kung gusto niyo itaas-taas to, then that's fine. Itaas nyo rin ito. Itong right side view. Then, I think kasya naman yung isometric view dito sa box na yan. So, after creating, practice to replicating the orthographic view plus the dimensions and annotations, you need to create the isometric projection of your object. So, yung nauna natin, yung 01, ang pinrovide ko is the isometric view na kaagad. Siyempre, na-imagine niyo. Now, for this part, yung sa job sheet, si orthographic na yung provided, i-imagine niyo ngayon kung anong itsura niya sa isometric. Okay? So, this is challenging. Dapat open-minded. Yung inyong imagination is wide. So, yan po. So, may 10 tayo. Okay. Pagkatapos, yung ating project sheet ay iisa lang. Ito. Here, either you create a new file or ilagay nyo na lang din dun sa
job sheet file. Kasi yung iba, gumagawa talaga sila ng ng ibang file. Now, yung iba naman, ayaw na nilang gumawa ng panibagong file, isinasabay na lang kay job sheet itong project sheet. So, malalaman ko naman kung sinabay nyo eh. Kasi makikita ko sa loob ng file. So, for this project sheet, you need to replicate the isometric object. So, ito, again, ang pinrovide ko na naman si isometric drawing niya with the dimension. Pero hindi nyo muna ilalagay si annotations or dimension. What I need is the object lang. Now, after creating this isometric projection, kailangan nyo din gawin yung orthographic. So, the top, the left side, and the right side with annotations. So, yan. This one, ang ipapractice naman is your imagination for the views. So, ano ba ang makikita kung halimbawa 3D model to? Anong makikita ko sa top? So, ito, makikita ko ba yan? Makikita ko ba yan? Makikita ko ba yung nasa ilalim? So, yan yung pinapractice natin dito. Okay? Madali lang, no? Palakpakan na lang. So, yan. Sige. From the job sheet, mag-sample ako. Anong number? Walang magre-request? Ako ang pipili. Ang pipiliin ko yung madali. So, meron dito 5. Si 5 daw. That. Oh? Sure? Pwede. 5. Ano na ba yan? Majority ba? Guys. Okay ba sa inyo yung 5? Kasi may nag-request 5. Oh, may dalawa ng thumbs up. Okay na. Sige. So, sige. Dito ko gawin sa actually, okay yung 5 kasi may tatanggalin ako eh. Nasobrahan ito, parang hindi ko yata na-trim. So, dun sa 5, 2.05, iti-trim nyo ito. Yan. Okay. Right. So here, you need to analyze first. So wag mo nang trigger happy. Kailangan i-analyze nyo kung ano yung i-drawing nyo or saan kayo magsa-start. Ano ba ang alam natin? So this object, pwede mo siyang i-convert to a box na 50 by 30 with the height of 40. So pwede mong gawin mo na yon yung ating base object. So orto ba? Line. So, start ako 50. Tapos, F5, 30. 50 again. Tapos, close ko ito. Now, I'll copy this. Tapos, F5. Ay, copy muna, no? Yan. Tapos F5. Ang height natin is 40. Okay. So, let's connect muna. Connect. So, outright, may hindi na tayo nakikita. So, pwede na natin itong i-delete. Yan. So, what we have now is a box. Diba? So, dito sa box na to, base here,
may triangle ka na 20 by 20. Tapos yung incline niya. Pero hindi siya sa top. Kundi nandito siya sa kalahati. Okay? So pwede mo na din yan gawin. Line. What I need is this one, line 20. Wait. For a while, sandali. Ay gosh, bakit? Anyway, going back, na-disconnect ako guys. So at least hindi, bigla na lang ako na-disconnect. But anyway, moving forward, itong part na to, itong triangle part na to ang gagawin natin. So, line from the middle part. So, that's 20. Another one here. Or to 20. Ngayon lang pumasok yung message ko na na-disconnect ako anyway. So, this one. I will now trim this. And so, up. Yeah. Nag-feedback. Anyway. Wait. Dali. Ay go. Anyway. So, yan o. Hindi ko muna ititrim yung sa top part. So, this one, ito na siyang part. So, dahil nasa gitna siya, ito yan o. Yan. So, for this, kailangan ko lang bumaba ng 10 straight pa doon. Dito rin, 10 pababa, 10 din papunta rito. So, I need 10 here. This point, 10 pababa. Tapos, F5, 10. Okay. Other part, ito, 10. F5, 10 ka naman dyan. Then, itaas mo siya ngayon. So, ito siya eh. So, ang length niya, 1, 10, 20, 30. So, itaas mo ng 30. So, yan. Based dito sa ating line. Nahulog yung cellphone ko. Wait lang. Nahulog. Nagalit yung telepono ko. Anyway. So, based dito sa ating top view, itong endpoint na to, yung endpoint na yan, connected dun sa dulo. So, pwede mo nang gawin yan. Line, this point, and this point. Trim mo ngayon ito. Hindi na natin to kailangan. Okay? So, itong part na yan, ito na yan. Diba? Kaya lang, meron kang ganitong space. So, kung i-connect natin siya dito, ito siya. Kung right side view, ibig sabihin, may butas siya dyan. Or may uka. Tama ba? May espasyo. Tama ba? Okay. So, yan yung nasa gitna. Kaya, gagawa tayo ng measurement galing dito. Pwede ko itong tanggalin. So, line ka dyan. 10. Tapos, copy. This is 10 also. So, 10, 20, 30. Yan. Pwede mo na itong gamitin as your reference, itong endpoint na to, para ma-project itong dalawang line na yan. So, we don't need to have the measurement for this one and this one kasi mag-i-intersect naman siya dun sa inclined line mo. So, you can do this. Use the longest line. Copy. Yan.
So meaning, ito, pwede mo nang tanggalin. Trim. Ito, tanggal ta. Ay, pwede. Sige. Trim and trim. Okay. So, ano nang sunod? Paano mo masasabi na ito na yung uka? So, dapat meron kang depth o depth, Johnny depth na 10 pababa. So, F5, 10. So, coincidentally, nandito lang din siya sa line na yan. So, intersected. Kunin naman natin to, copy, and paste it here sa ating mga corners. Yan. Then, you connect this. Hindi pa rin siya okay kasi kailangan natin itong part na to. So, line, paloob. So, hanggang dito lang. Extend. Hindi pa rin siya okay. Kasi parang may kulang. So, what we need is this line to connect here. Then, trim this. So, yan na ang itsura niya. If we're going to project this parang in color para at least makita ninyo, let's say yung ating top is ano ba? Mamaya na lang. I-hatch ko muna yung mga gabos na na top view. Ayan, green pala. So this part should be represented by your top view. Again, itong hindi nakikita, kasali pa rin yan dito sa ating top view. Hindi mo lang natatahuban kasi siya nung medyo towering na part ng ating object. And this one, yung loob naman nito, ito yan, itong part na yan. As the triangular part is this one, yan na yun. Next, kung mapapansin nyo kasi dito, bakit ko ginawang ganon? Because it has a dash line here, meaning it is a space sa likod. Nung parang ito kasi yung left side view, parang siya na yung wall na nakikita mo. The dash line indicates that there is a space after the wall or sa likod nito. So, hindi naman provided yung depth using the left side. Hindi naman yan mapoportray. Kaya nandoon yan sa other parts nung inyong orthographic view. Like this one, for the right side, eto na siya. Yung dash line na to, ang nire-represent niya is this space. Okay? Similarly, dito sa ating triangular space or part ng drawing, hindi mo naman siya malalagay kung ilan yung dimension kasi nasa loob siya. Parang hindi mo naman masasabi na ito may thickness na ganito, ganyan. So magbabase ka na lang, ang kailangan mong basihan is the top part or the top view for the dimension. So 2020. So itong dash line, ibig sabihin nasa loob. May espasyo siya dyan. Hindi ibig sabihin na hindi mo mababase na square ba siya or triangular base dito sa dash line. Babasihan mo dun sa ibang part or ibang orthographic view mo. Okay? Okay. Next, the left side.
So sa left side, hindi ko naman itong part lang na to ang makikita nyo. Ito. This one. Ito lang yun siya. Now, itong inclined, inclined kasi hindi naman siya straight na 90 or 180. So, meron siyang angle na side. Pag dito mo titingnan sa left side view, kwadrado siya. Again, similar lang dun sa mga sinishare ko, chinichika ko na pag sa isang side ka lang nagbase, akala mo kwadrado. Pero pag nagbase ka na sa ibang views, hindi pala siya kwadrado. For example, let me... Asan na yung tumbler? Okay. So, sana makita. Ayan. So, this tumbler. This tumbler is a circular tumbler. Tumbler nga eh. Okay. So, on the bottom part, top part tayo. Sa top part, makikita mo na it has a radius. Okay? Radius. However, pag tiningnan mo straight, hindi mo naman makikita na circular siya dito. Tama? So, ang makikita mo dyan, straight. So, parang rectangular object siya. So, that is why you need to indicate the orthographic or the top view para malagyan mo siya ng dimension na this is a circular object. Ito lang ang nakikita mo pag naka-side view. 'Di ba? Kwadrado siya unless yung ditong part. 'Di ba? Pero dito pa rin hindi eh. Baka pwede rin siyang naka-fillet. 'Di ba? Kwadrado pala siyang may fillet lang siya dyan. Pero ang babasihan mo is the top view to indicate that the object is a circular one. Okay? So, very ano lang to, very simple example. So, kailangan mong i-integrate si tulong views mo para makagawa ka ng isometric object. Now, meron akong student here na nasa 07 na nag-undergo, 0708 na nag-07 na. Tsaka nag-06. Yung 06 ko is 3D. Di ba, nandiyan dyan ba? Baka nagtataram ako, wala pa sila. Michelle, natandaan mo ba to sa 06 mo? But anyway, so yun. Kung mag-3D kayo, gagawin niyo rin to, pero yung solid model na lang. Mas madali pag solid model, pero yung isometric projection nyo kaya, madepende sa kung ano yung nai-imagine ninyo. Okay? Yan. Questions, guys? Naintindihan? Okay, so habang nag-iisip kayo, as much as possible, gusto ko may question. Pero, yan, sandali. Or baka nagsastagger ang inyong, or ang connection ko. So, I will be sending the attendance link for today. So, ayan na. Tada! Ching! November 23. Again, wala tayong klase tomorrow ha, online or live class. It's your time to do your stuff or your activities, your plates. Excuse. Tapos, yan. Tada! O, nag-ano na, nag-heart.
Nag-react na dun sa aking attendance link. So, yan. Ano pa? Ano pa, guys? So, again, on Thursday, I will discuss the BAB3, pero uploaded na siya, lalo na kung natapos nyo na, as much as possible. Yung itatouch nyo lang si 03 kung natapos nyo na yung 01 and 02. Pwede nyo i-view or pwede nyo nang ma-download kaagad. Pero start muna tayo or gawin nyo muna sa yung nauna bago kayo mag-proceed to the next plates. Is it me? Walang kumakausap sa akin. Mabagal lang connection ko. Nakikita ko naman ang sarili ko. Okay, sige. Yan. 감사합니다. 사랑해. Anyway, that's wala na akong wala na akong pwedeng madagdag unless may question kayo. Sandali. If may lumabas na reference not found, i-close nyo lang kasi it may be may nilagay akong file dyan tapos dinelete ko or hindi niya makuha yung location. So, okay lang yan. That's fine. Pag nag-i-insert ka kasi ng image tapos isi-send mo sa ibang tao, parang yung path link niya hahanapin dun sa sisendan mo. So, kaya nagkakaroon ng XREF, yung reference not found. Kasi hindi naman available yung image na yun sa inyo. So, sa original file, yung sa akin na file lang. Anyway, so yan. Questions? I hope you are enjoying this this module. Huwag kayong matakot maski madami akong magbigay plates. It's for your practice. Mas mapapadali yung buhay niyo sa post-assessment. And heads up lang, yung sa 03, isa yun sa kasama sa post-assessment, yung process nun. So you need to learn the steps kung paano yun gawin. Magdi-discuss pa naman ako sa Thursday. So, yan. Anyway, so wala bang question? Picture taking tayo. Tapos hindi ko nagagamitin yung screenshot. Ang gagamitin ko na lang yung mismo sa video. Doon na lang ako doon na lang ako magbe-base. Doon na ako magsi-screenshot kasi mas malinaw. At saka hindi na ako mag-edit ng pangalan. Wala doon names. So, yan. So, I'll stop the share already para makita ko na yung inyong mga itsura. Yeah. Ayan. Pag picture taking, dumadami. So yan, ipakita nyo sa akin na hindi kayo stress sa tinuturo ko. Smile. Ay go. Wala pa picture taking, guys. Kung nasa office kayo, pasimple lang. Hi. Hi. Meron pa hindi Tell me kung kung hindi kayo makaka-on ng camera. Wala po.
May nagsabi ng walang cam. Michelle, mag-turn on ka ng camera. Bilis. Ay, wala. So, 1, 2, 3, 4, 5. 5 ang wala. Kaya lang may naghang. Okay. Sige na. Picture taking. Sana maging okay itong connection. Ako bang may problema? Guys, am I? Or are you? Are you there? Yes! Yeah. Oh. Parang hindi kayo gumalaw dun sa monitor ko. Oh. At least. Sige na nga, tatry ko nga. May hindi gumagalaw. So, I don't know kung yung connection ko or hindi lang kayo gumagalaw sa upuan ninyo. Oh, ayan. Sige. Okay na para matapos na tayo. Okay. Pause muna ha. Mga pag nagsabi ko 1, 2, 3 tapos hindi gagalaw para at least doon ko kukunin yung picture sa video. Okay. 1, 2, 3. Huwag kang gagalaw. Smile lang. Okay. Sige. Isa pa. 1, 2, 3. Okay. So, yan. Iko-consolidate ko naman pag nag-post ako. So, yan. So, thank you so much for attending today's discussion. I really hope na hindi kayo na-lost. I hope you learned something. And please apply what you've learned sa inyong mga plates. So, at gusto ko mapadali yung buhay ninyo. Hindi ko gustong pahirapan kayo. Kaya yan, yung mga binibigay kong tips, at least try them if you haven't used them before. So yan. Again, kamsahamnida. I'll be seeing you guys on Thursday, but I'll be sending you our attendance link tomorrow. Okay? Kamsahamnida 사랑해. Thank you, ma'am. You're welcome. Peace out. Don't worry, I'll be posting this or I'll be uploading this sa ating Google Drive and also YouTube. Paano na lang pa-like and subscribe. Please hit the share button. Joke lang. Sige na. Bye-bye. Oo.